Hello guys, welcome back to another video. So it's me again, Alex, and as you can see in the title, we're having a thrift flip episode. So ayan guys, yung polo. So nakikita nyo naman 'di ba? So napaka old style na talaga ng polo na to. Kaya ko siya i-recreate kasi nagustuhan ko yung design niya. Like 'di ba, floral tapos parang retro yung kulay niya, which is I really like. Ayan. So yung una kong gagawin guys is ikakat ko yung sleeves ng polo at itatabi natin yan kasi mamaya magagamit natin siya for other designs. Next na gagawin ko guys is i-fold ko into half yung dress na kinat natin kanina. Ayan. Tapos, maghanap kayo ng dress or clothes nyo na fit sa inyo, which is yun yung gagawin yung guide para sa size ng dress na gagawin natin. I've used a marker to trace it and make sure guys pala na you have to leave at least 1 inch sa size para naman na kapag tinahi nyo siya, ayun, parang may space pa. Cut sa gusto mong size, baliktarin mo siya, then dito na magsa-start yung pagtatahi. So guys, hand sewing lang po ang ginawa ko kasi wala naman akong sewing machine, okay? Ayan guys, so as you can see, hindi talaga perfect yung pagkakashoe ko. Medyo may mga lines na hindi talaga naayos, but it's okay. After you guys, nanatahi na yung both sides, punta naman tayo sa ilalim. Yun yung dulo ng dress. Yun tatahiin ko siya ulit kasi 'di ba? Syempre ginupit natin siya kanina, then dapat tatahiin din natin para maayos din yung end ng dress na gagawin natin.
the next thing na gagawin ko guys is maglalagay na ako ng mga botones. Ayan, naglagay ako every 3 cm, parang yun yung distance niya. So guys, kasi marami pa namang natirang tela kanina dun sa sleeves na ginupit natin. So I tried to make it na lagyan ko siya ng design. Like yung sa harapan niya, gagawin ko siya ng parang ibang detail para mas maganda naman tingnan, diba? So I decided that I will put ribbon. Yay! We're here at the last step sa paggawa ng dress, yung strap. Ayan, so nagsukat ako ng 4 na tig 8 cm yung haba ng tela. Then, idudugtong din natin yan mamaya kasi yung sukat ng isang shoulder ko is 16 cm. Ayan guys! Finally, natapos na rin ang ating dress at natutuwa naman ako sa ginawa ko kasi ang ganda niya naman. Kita nyo yung detail niya, lalo na yung ruffles. Parang yun talaga yung gumawa ng buhay sa dress na to.